Ayan, so itutuloy na natin yung sa pag-dimension ng diameter. So, dito pala natin siya makikita. Ayan. So, again, let's press C sa ating keyboard. Caps lock ulit. Enter. Click sa screen. Tapos, ayan na, kung makikita nyo, ito guys, diameter. So, kasi, naka-radius siya, diba? Ayan. Naka-radius yung ating dimension sa ating circle. So, ang gagawin nyo lang is, itong diameter na nandito sa ating command bar, ayan, kiklik nyo lang yan, diameter. So, ayan na. Yung dimension natin is diameter na siya. So, for example, 60, enter. So, ganyan siya. Ayan. Kung ibabalik naman natin ulit, so, C, enter, click nyo, tapos ayan. Yung pala, naka-matic na pala siyang radius. So, i-click nyo lang yung diameter dun sa ating command bar. So, again, let's try 80. Ayan. So, ganun lang siya, guys. Ayan. So, let's try kung tama yung ating pag-dimension. Let's try it. From here, from here to here, from here to here. Ayan guys. Wait a sec. Wait a sec. From here to here is 40. Siya makita. Let's try na. Type na lang natin. 40. 40. Enter. So, siya. So, ayan. Ganun naman. 40. Kasi ito yung gitna. So, tama siya. Kasi 80 yung ginawa natin kanina. So, 40 again. Ayan. So, tama ulit siya. Yeah. Okay, next naman is yung ating polyline. So, ang polyline naman, this one, para lang din siyang line command, pero ipapakita ko sa inyo kung ano yung difference nila. So, dito sa line, babalikan lang natin ulit. Dito sa line, as you can see, let's make some. Yan. Let's see. So, yun, kung makikita nyo, kapag kinlik nyo yung line, yan, diba? Magkakaiba sila, hindi sila nakagroup. Unlike dito sa polyline, kapag kinlik nyo yung polyline, guys. Let's make another one. Yan. Kapag kinlik niyo siya, nakagroup na siya agad. So, mas madali siyang i-edit kesa dito. Kasi kung edit mo lang ito lang yung gagalaw. So, ayun yung pinakaiba ng line sa polyline. So, let's try naman to make a rectangle using polyline. Yung command natin sa polyline is PL. PL, yan, no? P-line. Enter. And then, let's make 20. So,
20, 20. So, okay. PL, enter. Subukan natin lakihan yung dimension, like 60. 60. Another 60. 60. So, ganyan siya. Kapag click mo siya, naka-group na siya agad. Unlike kapag sa line, let's try L, enter, and here again. Here, 60, 60, 60, and 60. ESC for exit. Ayan. Kung makikita nyo, dito sa ating polyline, nakagroup na silang lahat. However, dito sa ating line, kailangan mo pa siyang i-click isa-isa bago mo siya i-edit. So, ang kinagandahan ng polyline, yan. Yan. Kapag, let's try. Yung points niya, yan. Pwede mo siyang i-move na hindi napuputol yung line mo. Unlike dito, for example, let's click this one. We will move it. O, diba? Napuputol siya. So, ayan. Para mas madali, hindi mo na kailangan na mag-extend pa dito. Diba? So, ang gagamitin mo instead of line is polyline. Okay. So, I guess that's it for circle and polyline. I hope may natutunan kayo. Thank you and God bless!